faith, devotion, work. The Feast of the Black Nazarene is not without its opportunities for people to make some extra money from the millions who flock to the area. Amid rising prices, devotees themselves take advantage of the occasion to both pray and sell token items. Taon-taon po kami dito. So, devotee po kayo? Yes, ma'am. Devoting po kami dito. Business po kami, bindos, nagtitinda po kami ng isda. May pwesto po kami sa gagalang tondo. Nakarantaw na sa 50 lang po yung puunan, kaya naibibinta namin totally talaga 100. Ngayon nagiging 120 kasi atas na po rin mga bilihin eh. Kumbaga sa pati rin yung damit na po eh. Tumataas na rin po kasi yung mga natin ngayon yung mga bilihin. Nakarantaon, bintahan lang po namin talaga yung 100, 90 pesos, 80, gano'n. Ngayon po, 120, hanggang 100 lang talaga. Hindi na bumababa na 80, gano'n. Tsaka po, nakaano na po kami. Opo, pasok na po yung punan at yung pabayad sa tatap. While some have broken even, others will wait the day out to try and finish their supplies. Nandito pa rin kami, hanggang sa matapos. Kasi kailangan din po namin kasi mapaubos yan. Bawi na po yung yung pinuhunan, pero yung tubo po, hindi pa po. May kahati pa ako doon sa tinutubo. May kahati pa ako. Sa may-ari ng pera. But while hundreds of vendors fill the streets now, all eyes will be in the Black Nazarene as it returns home to the Kappa Church later tonight. Sophia Tomacruz Rappler, Manila.